Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Carmen. Happy birthday to you. Okay. Blow the candle first. Blow the candle. Blow the candle, yes, right. Dili na. Not with your hands, with your No, we're not deep allowed. breathe. Oh. Make a wish. Well done. Make a wish. Well done. Hello guys, welcome back to our YouTube channel, Filipino-British Couple. So, ngayong vlog na to guys ay ako lang mag-isa. At wala si Ima ngayon dahil naitrabaho siya. At dito ako ngayon sa auntie ko, sa bahay ng tita ko sa Islay. 30 minutes drive from home. So, madali lang pagpunta dito. At pumunta rin ako dito dahil in-invite ako ng kaibigan ni auntie ko na si Ate Carmel. Birthday niya kasi ngayon, 50 years old. Kaya dito kami. At sobrang emotional ko lang talaga ngayon guys dahil yun nga, yung pinsan ko na to si Josh ay hindi na namin nakasama sa ano na siya guys, nawala na siya nung December 12. Kaya sobrang lungkot ko itong kwarto na to kasi ito yung kwarto niya. Tuwing pumupunta kami dito, bumibisita kami. Dito kami laging tawanan, kwentuhan. at mga napag-usapan na rin namin yung mga plano namin sa buhay. Kasi sa mga hindi pa nakakaalam dyan, meron akong tita dito. At yun nga si Josh ang anak niya, mag-isa lang. Yung papa niya kasi kapatid ng mama ko, so pinsang buo ko talaga. Kaya sobrang saya ako dito nung pumunta na ako sa UK last year, 2019. Masaya ako dahil knowing na meron akong pinsang buo na matuturing mong yung alam mo yung iba yung pakiramdam na may kapamilya ka dito kahit malayo ka sa pamilya mo sa atin. At dito may may pinsang buo. Yun nga, kinuha na siya ng Panginoon. At alam ko na nanonood ka ngayon, Josh. Sana gabayan mo kami din dito sa pangaraw-araw. Ito kasi si guys, yung ito siya si Josh. Halos kami, magkamukha kami nito pero mas gwapo to sa akin. Yun nga lang, kinuha na siya ng Panginoon nung December, nung umuwi sila ng Pilipinas. So last na kita namin nung December, nung bago sila umuwi ng Pilipinas. Nagkita kami dito. Tapos hindi na siya nakabalik dito nung nagbakasyon lang sana sila doon sa Pilipinas. Hindi na siya nakabalik dahil yun nga, nawala na. Masakit man isipin pero yun ang realidad na nangyari kasi hindi naman natin hawak yung buhay ng tao. At sobrang emotional ko lang talaga guys. Tuwing pumupunta ako dito, bumibisita, lagi talaga akong pumupunta dito sa kwarto dahil alam mo yung feelings na yun nga, pinsan mong buo at magkasing lang kami, mas malaki pa yun sa akin pero ahead ako sa kanya ng 7 years. So iba yung feelings guys na na mawalan ka ng pinsan na nagka-bonding na kayo. Kahit dito na siya lumaki sa UK, pa rin yung puso niya pa rin yung pagka-Pilipino niya. Alam niyo yung feelings na ganun. Kaya ayun nga, minsan nung nangyayari yung nung balitaan ko nung nawala siya, parang hindi mag-sink in sa isip ko na paano nangyari. Kasi napaka-healthy niya talaga, yun nga. Hindi ko halos matanggap ba na mawalan ng, kasi biruin mo
nung pumunta ako dito sa UK, sila, yung auntie ko, laging nangumusta sa akin. Na bumibisita sa amin, kami din bumibisita sa kanila. Tapos pag bumibisita kami, alam mo yung bonding moments namin na kahit wala man yung mga magulang ko dito, nandito pa rin sila, yung auntie ko na parang tinuturing ako na anak din. At ramdam mo yung pagmamahal nila na na sobrang genuine talaga. Totoo. Kaya nung nawala yung pinsan ko, parang ang lungkot, which is normal naman talaga malungkot tayo, na alam mo yung tayong mga Pilipino kasi sobrang emotional tayo. Kaya yun. So guys, hanggang dito na lang na pupunta na ako doon sa kanila. So tara, puntahan natin guys. Hello everyone! What's your name? What's your name? Hi everyone in the Philippines! I'm Cassandra and I'm 3 years old and I love school and this is my Kuya JB. You love your Kuya JB, yeah? What are you cooking then? Pakita dito ang mga nakauma ng Dito kami ngayon sa sa bahay ng pinakamagandang auntie ko dito. sa Islay. Ayan, may birthday party dito ngayon. Wala lang. Ayan si Ate Carmel, taga Cebu yan. You're cooking is our bread? Relaw. Pakapi ng gamay. Oh, the children are okay. Actually na. They're not counting. What is that not counting, darling? For the children. Hoy, Ate Ros, bumati ka naman sa taga Masbate. Iloilo. Masbate. Taga Masbate dyan, si sa Ate Ros, taga Masbate to. Bumati ka muna sa taga Masbate. Hi sa taga Masbate. Ari lang ako diri. Bakit? Ilongga ba yung Masbate? Di ba waray man yan? Depende kung diin kang area. Kaya sa mga hindi pala nakaalam si Cassandra, ang mami niya si Ate Ros. Ayan. Hi guys, Hi guys. Oh, yan yung yung mama niya si Ate Ros. Hulma-hulma yung mukha niya naman na Hello sa mga taga Bicol, Naga City. Hi kay Lula Adang dali. Hi Baka nanonood sila sa atin sa yung mga pamilya niya sa sa Si Lula Adang. Si Lula Adang. Hi Lula Adang. Oh, hi, si hi to Lola Adang. Si ita Lola Adang. Lolo Nestor. Yung Lola Nestor. Yung mga cousin sa Manila. Ate Danye. Kasi marami kasi kami nanonood na taga Masbate din. Oh, meron din pero hindi masyado. Mga taga Cebu marami. Taga Cebu. Oh, bumati si Ate Carmel. Hello, taga Cebu. Batiin mo yung mayor sa Toledo. Hello, Mayor Joy. Love you. Oh, ito yung yung auntie ko rito. Si Auntie Jope, bumati ka sa taga Depolog. taga Dipolog. Hello everyone. Sa Dipolog. I'm from Dipolog. Ang lansones ipadala na. Oh. Siyan, padala ka na ng lansones dito. Pwede nang ipadala. Rambutan. Rambutan, mangustan, mangustin. Cassandra. Oh. Dance na. Dasa. Okay, sige na, sige tayo dali. Sige na. Oh, sayo ito. Cassandra, oh. Oh, Uncle Franco, he was dancing. Oh, ito pala yung husband ni Ate Carmel, yung taga Cebu. I'm from Southampton, England. Yeah. Hi guys. Uncle Frank is famous now in YouTube. Yeah. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Carmen. Happy birthday to you. Okay. Blow the candle first. Blow the candle, yes right. Dili nga. Not with your hands, with your No, we're not feet, allowed. breathe. Oh. Well done. Make a wish. Well done. Okay. Oh, It's your turn. Martin. Darling.
One Do more. not blow the candle. Kiki's birthday tomorrow. Yeah, COVID. yeah, okay. That's Uncle Okay, Kifi. yes. That's Uncle Okay. Kifi. Daddy Kifi, okay? Hello. Wala yung simpa. birthday. Kifi's birthday tomorrow. Happy birthday to Stanley. Birthday to you. Happy birthday, dear Kifi. Happy birthday to you. Happy birthday. Strong. Well done. Well done. Thank you. Friends, thank you, friends. Wishing you all Yes. good health always. Yeah. Bitaw, Many thank more you. years to Ang mga celebrate. bata, Wait, thank you, nag-andam na mga ang friendship. cake daw. Thank you. Cake. Yeah, we're gonna Oh. get slice. Slice po Sadie. Di ka pa Ayaw, sa puna mong mong alaga. Knife. Dala, oh. Yeah. Birthday cake. Hipuso niya kay kasi mag-50 next year. Not me. Okay. You're on candy camera. Smile, vlogger. Yun, ganito dito ang sistema guys, oh. Pagkatapos ng ng kainan, kahit nakakain na guys, dito talaga yung mga Pilipino. May bring home pa. Ayan, proud na proud pa, oh. Second batch ako. Second batch. Dong. Ah. Ano yan, te? Chicken adobo? Nauna ang dessert, bago ang main course. Oh, shout out nyo muna si Leo. Leo. Kasi hindi na Bossing Leo. Come on. Chicken adobo. Shout out sa'yo, boss. Specialty. Nauna ang dessert kaysa sa... And kay, ano yan, si Jason? Si Erickson? John Saison. John Saison. John Saison. Shout out sa John Saison. Mayura Nora. Bossing Mayura Leo. Nora. Suniega. Okay. Shout out nga pala sa lahat ng mga viewers namin dyan sa Pilipinas. Maraming salamat. Ayan. Ito, si Uragon. Hindi guys, Bicolana to kaya Uragon. Pero, bisdak po. Bakit kumakaw ka magbisaya? Diba? Ay, marunong pala ito magbisaya guys. Multilingual. Yung asawa ni Ate Jen, British. Kaya to. Maganda si Lola. Maganda si Nanay. Maganda yung lola niyo, bintang-bintang. Hiyang. Yan si Ate Rose, yung asawa niya. British din yung niya. Pero dili hiyang. Ayan si Cassandra yung anak niya. Ang maganda yung product. Ganda yung resulta. Oo. Si Ate, Dong, ako hindi ako makapaghintay na. sa amin. Hindi na siya makapagantay na Makapaghintay po. kaanak na kami. Ako nagsisharo na. Kami mga kwan, pasimple lang ko ba? Gusto mo, pagdaan yung contest mo ha. Ganyan talaga dito guys, yung samahan sa mga Pilipino dito. Pag may mga birthday, kumpul-kumpul. Kasi yan yung yun yung nakasanayan na natin na pag may mga birthday or mga kung ano man yung mga selebrasyon, masaya tayong makapiling yung mga kababayan nating mga Pilipino, lalo na dito sa England. Kaya yun, dito kami ngayon. Napakasaya kanina ba? Ito yung mga mga kaibigan ng auntie ko dito. Talaga ang pagkabisaya. So, Napakasaya ganina ba? Oo. Napakasaya ganina ba? Oo. Bistang-bisdak, no? Bisdak na bisdak. Bisdak na Oo. bisdak. Kaya nga nung unang vlog ko na sabi kaya nagustuhan ako ng asawa ko kasi matigas yung dila ko. sabi ng mga viewers. Ganun pala, kaya pala yung Tagalog mo Bisayang Bisaya. Ay, gahi. Gahi pa sa lubi. Taglubi. Kasabungag bukag ba? Bukag sa mais. Si Panta bidong. mga Bisaya. Dako, gahi.
Dili lutay. Dako o gugma, gahi masuko. Gahi masuko. Taas o pasensya. Oh, mao din ay meaning anak. Yes, taas o pasensya, dako o gugma, gahi masuko. Ito yung pinakamagandang auntie ko dito. Ano kung bana, nag-uul ng gaka. Auntie Chupi. Medyo, sa kaon pa Ito yung mama ni Diyos. Yeah. Kumakain na sila oh. Ako hindi pa. Ah, para sa akin pala to. Ay, ganito ako kamahal ng ano ko na auntie ko dito, guys. Ako lang hindi mabait sila sa akin. No, mabait siya. Same as Josh. Same as my Josh. I miss my Josh very much. Pag nakita ko siya, okay na. Konti lang. Kaya Kasi malungkot. yung ears nila pareho. Kaya minsan With my Josh. malungkot yung sitwasyon. Balot! Sharon tayo! Balot. Balutin mo! Oh, ako. Ganito kami dito. After party. After party. Oh, kaysa naman ako lang kakain. Party na rin. Balotin mo ako. Oh, ang tawag ito? Oh, balot-balot na. Kaya magbalot-balot na rin kami. Oh, Kasi kung hindi sila magbalot, Pag hindi ako lang magbalot, kakain lahat. So, tingnan mo naman. tingnan nyo naman yung lamisa guys, oh, puno ng pagkain. Pag walang magbalot niyan, matatapon lang. Uy, Kaya- isabi man, ano mo nga, dito, iba. Kahit Oo. birthday, Oo, o sabihin mo, sabihin mo. kahit anong party dito, magsigdala, ito ang mga tradisyon natin. Oo. Kaya hindi hassle sa may-ari ng bahay, napupunta, yung parang normal na ba? Oo. O, di ba? Doon sa atin, pag birthday, ikaw lahat magpreparar. Oh, dala-dala diba? dito. Ba? Kanya-kanya dito guys, pag may party dito, isa magdala ng cake, isa magdala ng pansit, si Ate Depende Rose sa nagdala kung ng ano yan. biko. Para hindi mabigat sa, Oo. ano, Tsaka pagkatapos, hugas na. hindi pwede, hindi mag- Oo. pag di maghugas ng plato, hindi ka Pag hindi ulit. ka hugas sa plato, hindi ka pwedeng bumalik. Sa atin, hindi pwede mahugas sa pato kung hindi matulog. Oo. Hindi nakatulog. Yan, relax na yan si Frankie. Oh. Frankie! Ibang may magadiring. Kaya di ba bukla sa kanya? Kaway! Di ba sa Pilipinas? Say, kumusta kayo? Pwede tanong hago, di ba? Taga Cebu yan siya, taga Cebu yung asawa ni Kuya Frank. Ayan, nagbalot ka na naman? Tapos ka na nagbalot ah? Kakain ulit. Ah, Kani kay Iman ha. oo. Ayan, may padala pa kay Ima guys oh. Wala kasi si Ima ngayon kasi may trabaho siya. Handang pa ka. Magdala ka sa ulit. Kaya salamat sa panonood ninyo guys. Ay, ayaw ni Kalimti ha. Maraming salamat talaga. Kasi nayutok na. At Mamay na sa tuwa. Nayutok na ang palang lang. Ikaw na magluto. see you sa susunod namin na vlog guys. Shout out sa inyong lahat. I-accommodate ni And Taro. please watch even just one video. One minute pa ka. Please. The commercial, the advertise, please. Just one. Don't skip the advert. Yeah. Ikaw na kaida. Even just one. Ikaw na kaida mag-ingon pa kay na ulaw daw ang vlogger. Nahiya siya, so Oo. ako na magsasabi. Humble na pa ano. Please. Bye. Yeah. So guys, Lami siya gyud. please don't forget to Subscribe. like, share, and subscribe to our YouTube channel. Yeah, please. And Don't see you skip the ad, please. on our next video guys. Bye-bye. Love you all. Oh, bye-bye. Next time. Adios. Yeah, ito na saan ko dami.